Ito may prito kong isda. Ang gagawin ko dito is ceviche. Waray style lang. Bilis ang luto lang. Ito yung mga sangkap. Tomato, onion, garlic, saka finely chopped ginger. Sa mainit na kawali maglagay lang tayo ng 2 kutsarang asyete. At pagkatapos ilagay na natin ang loya. Haluin ng mabuti hanggang maging golden brown. Isunod na naman natin ang sibuyas. Alam niyo ba, ganito talaga ako magluto. Inuuna pa yung loya kasi ang loya mas masarap pag masyado siyang siniprito. More na pinafry mo siya, mas masarap. Tapos isunod na natin ang bawang. Inuuna ko pala ang sibuyas kasi ang bawang ay madaling masunog at mangitim pag ito'y sinusutay at naglalasang mapait. Ang kamatis in, haluin lang naman. Ayan, nakakatakam na yung amoy at saka lasa. Dito mo talaga malalaman na masarap ang niluluto mo. Simple pero alam mo, masarap. Alam niyo bang ceviche ay maraming version at saka maraming sangkap ang nilalagay lalo na sa mga restaurant. Nandiyan ang capsicum, carrots, parsley, tomato pure, pineapple at kung ano-ano. Kaya lutong bahay, kung anong meron, yun na. At maglalagay na tayo ng tuyo, mga 2 takal. Tapos isunod na natin ang suka. Alam mo ba ang suka namin ay sanyog, di kaya minsan ginagamit namin ay sukang tuba. Yun, napaka maasim at saka masarap. Lagay na rin tayo ng patis, liquid seasoning at saka tubig. Ang gagamitin ko pala dito is panotya. Kaso ang pinagkaiba lang sa panotya ay matagal matunaw. Kaso masarap naman at saka At then pala naglagay ako ng suka. Kasi during the cooking process hindi talaga may iwasan na natatanggal yung acid taste ng suka. Tapos ilagay na natin yung isda at saka pagguluan natin para sumipsip yung lasa ng sauce sa isda. Ang lutong ceviche ay marami na akong nasubukan. Luto ko na to sa rabbit, pork, and chicken. Sa atin kasi pag sinabing ceviche, ang choice lang natin is isda. Ang luto nito is Mediterranean dish. Di kaya sweet and sour version ng western cuisine na pinakilala sa atin ng mga Spanish during 1500. Kaya naman na gusto ng mga Pilipino at nagkaroon siya ng iba't ibang version at na modified na ng iba't ibang relihiyon. Pero dito sa mga waray, simpleng luto lang pero masarap at mura pa. Ito, luto na ang aming ceviche, waray style. Kainan na!